Marinate lang po natin ang beef gamit ang rice wine, soy sauce, at oyster sauce. Hayaan po natin siyang nakababad ng kahit 30 to 1 hour. Pero mas maganda po kung overnight. Mas malasa po yung beef. Haluin lang po natin. Kailangan pong siguraduhin natin malinis ang ating kamay bago natin haluin yung beef, yung ating karne. Maglagay po tayo ng cornstarch. Yan po magpapalapot sa sauce. At haluin lang po natin. After natin maibabad or mai-marinate, set aside lang po natin. Mas maganda po kung overnight natin siyang i-marinate. Pero okay na din yung 30 to 1 hour. Pwede na rin natin siyang iluto. Painit lang po natin yung kawali na ating gagamitin. Lagyan natin ng cooking oil. Konting cooking oil lang po. At ikalat lang po natin yung cooking oil. Ilagay natin po natin yung butter. Kaya po naglagay ako ng cooking oil para lang po hindi masunog yung butter. Butter or dairy cream. Igisa lang po ang sibuyas. Nasa pagigisa po ang sarap ng ating ulam. Mas matagal natin igigisa ang sibuyas, mas masarap. Trivia lang po. Bawang, at ang marinated beef. Haluin lang po. Welcome po sa aking kusina or sa aking channel. Kung gusto niyo pong maging updated, welcome po kayong mag-subscribe at hit niyo po ang bell para ma-notify po kayo kapag may bago po akong video. Thank you sa mga nakapag-subscribe na po. Nasa description po ng video na to ang complete na listahan po ng ingredients. Paglagay po ng tubig para lumambot po ang ating beef. Takpan lang po hanggang sa kumulo at lumambot ang ating karne. Haluin din po paminsan-minsan. At takpan ulit. Maglagay din po tayo ng paminta. Tikman din po natin kung may kulang pa. Depende po sa panlasa natin. Pwede po tayo mag-add ng asin. Ilagay na rin po ang broccoli.
Haluin lang po natin, pero wag po natin masyadong i-overcook yung gulay. Lutuin na lang po natin ng konting minuto at pwede na siyang i-serve. Ayan, luto na po ang ating beef with broccoli. Thank you for watching!